everyone, it's me Isa and welcome back to my channel and of course welcome back to me. For today's video, gagawa lang ako ng short unboxing. This one, hindi ko talaga siya binuksan. This one is from Sace Lady. Hindi po ito is sponsored ha. So, binili ko to last, I think, this month nung 10 yata yun. And then, na-receive ko siya kahapon. Ang tagal kong nag-antay kasi, kaya ko to inaantay kasi, gagawa kasi ako ng transition sa TikTok with my dress na black. So, buksan natin. And here's my gunting. Actually, wait. Okay, this one. Tagal ko itong inantay, guys. Kasi, tagal nilang, sa Shopee ko kasi ito binili. Sa Shopee kasi, pag nag-order ka sa Shopee, umaabot ng 1 linggo mahigit or 2 linggo mahigit bago mo ma-receive yung item. Ito na siya. Okay. Tada! So, ito. Bumili ako nito kasi yung akin is yan. Ganda ng packaging. Yung packaging nag-shine. Yan. Binili ko siya kasi yung akin, yung una ko is nasira na. So, meron na ulit ako. Okay? Okay. So, ito yung binili ko. Isa to sa mga binili ko. Next. Chandadada! Chandadada! Wait. Tada! Ano to? Ito yung eyebrow powder. Yung tinatap-tap lang. Let's see. Ganda ng ano niya. Kulay ng packaging. Ayan. Wait. So, this one, yung eyebrow, ano na ito. Ang pinaka na-excite ako dito, ganyan siya. Ayan. Ganyan. Tapos, ito yung kabila. Bali, tatap-tap mo yun, tapos ganyan. So, alam niyo kung anong pinaka na-excite ko? This one. Yan. Kasi, kasi ako, hindi kasi ako masyadong magaling maglagay ng kilay. So, ayan. May free, ano pa siya? Ano bang tawag nila dito? Brow stamp. Yan. Next. Next. May maliit. Yung free nila na lasting waterproof BB cream. Ayan. May freebies ako. Cute, diba? Ang cute. Oh, wow. May pa-freebie sila na razor. Ang cute. Let's see. Oops. Wait lang. Here. Meron akong pang razor ng aking kilay. Ito. This one. Ito yung inantay ko kasi yan. Hindi kasi ako marunong hindi ako marunong tawag nila dyan, mag-eyeliner. Kaya ako bumili nito. Let's try. Yan.
see. Oh, ang cute. Yan, oh. I don't know if you can see. If you can see. Yan. And then, here's the other one. Diba? Okay, let's try this one. Ganyan, diba? Oh, wait. Waterproof pala to. So, sa kamay ko na lang muna i-swatch. Nice. Oh. Yan. Yung other end naman. Nice, huh? Okay. Let's see. Transfer proof. Kailangan patuyuin. Ito hindi pa kasi masyado itong patuyo eh. Kailangan patuyuin mo muna. So, yung ibabaw tuyo na. So, look at that. Hindi siya nabubura oh. Ito kasi dito, basa-basa pa yan. See? Excited ako. Excited ako. And then the last one is this one. Ayan. Fake eyelashes. Ang cute, diba? Ang cute ng ng eyelashes. Excited ako. And let's see. Wait lang, pakita ko sa inyo yung dress na black dress na sinasabi ko. Ta-da! It's this one, guys. Yan. Ukay-ukay to ng kapatid ko, binili ko sa kanya. Yan o, may botones dito. Cute, diba? Lalo na pag nasuot ko to. Hintay nyo, bangawang! So, that's it for you guys. Teka, pakita ko sa inyo pala itong wait lang. So, hi guys, I'm back ulit. So, mamaya, pakita ko sa inyo kung ano magiging resulta ng aking TikTok transition para sa makeup ko. So, for now, bye-bye muna. And then, gagawa ko ng bagong video, yung look na gagawin ko para sa dress na yan. So, bang-abang! Bye-bye! Don't forget to subscribe to my channel din pala. Tapos, tap the notification bell. Bye-bye!